Ano, pagkatsoy na lang ko. Hello, assalamualaikum. Walaikum. Ano? Dahil nga man sa inyo pagtuyot-tuyan ko rin, dahil nga sabi at tumiyari, naglagak ko ama. Kaya ako tumakdugan na, kuwa'y panganak, kuwa'y papanday. Jadi, ay paguli ni Ikuan, magkimik. Jadi bihaon, kana naman nagukilo ka sila sa kukan niyo. Sabi yaon, imilak hulmat ka sila sa pagmani sa tawagan ko rin ama niya ni Kalambiyara ini. Astag ko na rayang aday pa rin kaya pamong mo. Jadi bihaon, ando, dimilak ko misa nagmanang karali. Ay, hindi ka puno. Mangalay ako. Kaya, impuli-puli. Jadi bihaon, mangayo ako music kanyo. Music. Oh, saya ka manimbak. Ayorang. Manimbak imbaga mo so katkuloy na ng buli. Kalag ko para kala. May ta, suway mo kong buli inulinan, suway yaon. Ayaw, makurot. Kurot. Ayaw ko manimbak, kurot. Suksukan ni pistol pahit ko yan. Music pangalay. Ano ba? Kuhan. Halikaday. Okay. Dayang ko na ba ini nakakasintro ni Munin si Sip-Sip Sintaw. Piyak sumpat-sumpat. Di pa rin sa dayang biya simba nga mo yung napso. Abila mga way na itong simpro mo yan. Paboros.